At Lisa. Diba? Gigo. 안녕하세요. 나는 코드리 karon sa Korea sa Jeju Island. North or south? North. West. Nako sa West karon kay nag-away ang North ug South. Ko드리 kauban ako sa Lisa. Blackpink in your area. Siya sa Lisa. Lisa, kumusta na ka? Okay na, sir. Kumusta mo paglimpyo-limpyo diya sa lugar? Okay na, sir. Kung wala daw ka nagsamok-samok, okay daw kayo. Nako diri karon kay gikan ko Korea. Actually, pagatuon ako diri, ako nag-expect na makaduog ko diri sa imo ba. Dugkan ako nagitani mo kay nawala man ka sa Blackpink. Di ba ikaw si Lisa? Lisa. Si Lisa na kunan? Oh, at mangutan ako. Pila nakakatuig diri nagatrabaho? 3 years, sir. Wala pa ning Wala pa ning kaning balay-balay diri. wala pang heels. Oy, gwapo kayo. Siya nagtukod ani actually. Pwede na ba may makastay diri? Hindi, sir. Depende. Kung na kay pangbayad. Ay, nindot ka sa katanan. Ipakita na ko sa inyo ha, kay dagkat kita na nga dito diri wa. Mao na siya rin Tower Burger. Pero, Ano nang mao ni Tower Burger kay na diri ang tick-up time. Pero, kapasok. siya ang Tower Burger. Siya nagbuhat sa Tower Burger. Ay, grabe ka nindot. Ang siya masultiri mo na sa taas, ma'am. Okay kayo. Okay kayo. Grabe kayo. Taas kayong pine tree, oh. Post at your wrist, I know. Nakabuta rin, post at your wrist. Cool ba kayo? Mahugmak ka nila. May labot ko mahugmak ko nila. Basta ka nakabuta na post at your wrist. Grabe kayo. Itor ka mo ha, kayo masulit ka. Nako'y amigo diri atong interviewon. Mao na siya si... Hi kuya! Hindi malani mo. Si Junre, si Junre. Junre, unsay masulti mo ideya? Nganong tugnaw kayo? Mao ba? Grabe. Junre, ikaw ulo sa kuha. Unsay masulti mo? Nganong wala ni kawas ang Sea of Clouds karon? Okay, hangin gabi. Kusukay hangin. Sala pa na mo kuya. Ang hangin kasi grabe ko sala niyo sa hangin ba mga wagtang ang Sea of Clouds. Grabe lagi kung pagkabi kusog kayo. Grabe kayong karang ulog ang mga puno. Oy, di basta. Pakita na ko sa inyo ang Sea of Clouds. Pero ato sang interviewon, kauban ako karon basketball player. Kaya mo Basketball na? play. Wala. Mo kay relax. Unsa mo? Kauban ako foreigner karon. Foreigner. Ay, mo ni siya. Mo kay ra? Piolo. LeBron James. Ay, Lebron. LeBron James, kumusta na yung stay na rin, Lebron? Unsay mo masulti rin sa stay ni mo rin sa Jeju Island? Gwapo kayo. Ano, nindot kayo. English ng tukoy. English di ba si Lebron? Nagkalisod ka din. Naglisod siya. Maglisod tag in English diri. Bisaya, maglisod si Lebron. Mo na siya diri karon. Uy, kumusta naman yung Black Panther, Lebron? Grabe, gikagid siya. Para gikagid mo siguro, gikit-kit mo yung panit. Amayin sa si Lebron. Nindot ka dito. Sige kuya, una lang kuya. Dili man lagi Lebron ang tawag siya ha. Ano saan tawag sa'yo? Rap. Rap? Wrong scent. Hindi ko si Lebron. Ito prank mo na ni. Ay, paila lang ito ng kauban na ito isa. Isa man eh. Ano Blackpink pa na eh. Dili, gikan din siya sa Korea food. Katong K-pop. Jungkook. Si Jungkook. Si Jungkook. Awa. Ok. Si Jungkook. Mo na siya nandun sa BTS. Si Jungkook. Kung sino sulti mo na naka diri Jungkook. Oh, lipan kay Korea. Ay, Koreano dyan ba? Korea. Gawas ng kolo. Uri, kawasok siya. Nigawas ang pare. Ikaw ang pare. Pakita na tong Sea of Clouds. Ang videographer na mo, malukso siya. Ano, tagma? Nadagma. Nadagma. Ay, Dara, thank you kayo. Ay, 4 minutes. Salamat.